Nagtanim ka na ba sa paso o sa lupa? Mapapansin mong kahit anong buto, depende sa lupang tinamnan kung tutubo ba o mamatay. Panahon na muli para ibahagi ko sa inyo ang kaunting mensaheng nakapagpapatibay ng loob sa pamamagitan ng Ebanghelyo ngayong araw. July 23, 2025, Wednesday of the 16th week in Ordinary Time. Ako po si Brother Rai para sa inyo mga Adi-Disciple. Ang ebanghelyo ngayon ay mula sa Mateo 13 verses 1 to 9 kung saan ikinuwento ni Jesus ang parable of the sower. May isang magsasakang lumabas upang maghasik ng binhi. May mga butong nahulog sa daanan, tinuka ng ibon. Sa mababaw na lupa, sumibol pero natuyo agad. Sa may damo at tinik, nalunod sa problema ng mundo. At sa matabang lupa, namunga ng sagana. Mga Ka-Disciple, ang salita ng Diyos ay parang buto, buhay at makapangyarihan. Pero ang tanong, ano ang kalagayan ng puso natin? Daang bakal ba? Bato? Tinik? O matabang lupa? Araw-araw may binhi ng pag-asa, pagmamahal at katotohanan ang inihahasik ng Diyos sa puso mo. Pero kung puno ito ng galit, ingay o walang ugat sa Kanya, hindi ito tutubo. Kaya kailangan nating ihanda ang puso, linisin, bungkalin at diligan ng panalangin dahil ang pusong handa ay pusong mamumunga. Mga Ka-Disciple, huwag lang tayong makinig. Maging matabang lupa tayo na bukas sa salita, tumatanggap at namumunga. At ang paalala ko, hindi sapat ang tumanggap ng salita. Kailangan natin itong isabuhay para mamunga. Ako po si Brother Rai, Digital Disciple Animation. Online for Christ, offline with purpose. God bless.